Good morning mga kaube, ako yung muling nagbabalik. It's me again, Coach Bon Chan ng Blacklist International. At matagal din tayong di nakagawa ng content, matagal din tayong di nakagawa ng videos sa kadahilan ng sabihin na natin medyo naging busy kami nung mga nakaraang linggo. Especially nung third week na marami kaming kailangan ayusin. So, kailangan namin makabounce back. Kaya, naging double time kami sa pagpapractice, sa pag-ensayo para mabawi namin yung mga loss namin nung week 3. And eventually, nung week 4, nagbunga naman lahat ng pinaghirapan namin. And narito tayo ngayon dahil nagtatapos na ang first half ng regular season. At hindi na natin alam kung sinong team na ang mangingibabaw dahil pantay-pantay ang scores. Although kami ang nasa taas, pero 1 point lang ang lamang namin. So, hindi pa rin dapat magpakampante. And i-check naman natin ngayon, sino ba yung mga players na nag-stand out, na gumawa ng highlights sa kanya-kanya nilang role. So, kadalasan ang nilarang kasi by team. So, this time, ibahin natin. I-rank naman natin yung mga players sa kanya-kanya nilang role, kung sino ba yung mga nag-stand out at nakagawa ng mga highlights nitong first half ng regular season. Siguro simulan na natin muna sa roamer. And disclaimer nga lang pala, para hindi maging bias itong gagawin nating rankings. Hindi ko isasama yung mga players ng Blacklist International, okay? Dahil kung isasama natin sila sa rankings, matik, number 1 lahat sila sa akin. So para hindi maging bias, wag muna nating isali yung team natin. So simulan na siguro natin sa roamer position. And at number 3, eto medyo pinag-isipan ko yung number 3 una pa lang. Dalawa sila eh. Bakit dalawa? Kasi substitute players sila, nagpapalitan sila. And pag lumalaro naman sila, maganda naman talaga yung nilalaro nila at napupunan nila yung role ng isang roamer. Ito ay si Miko and Miko P. Yung dalawang Miko ng OMG at ng NXP. So, siguro agree kayo pag nakita nyo naman talaga yung laruan nila na although hindi sila yung panay na nakakalaro sa mga matches, minsan nagiging sub, ay maganda talaga yung pinapakita nila. Lalo na kung pasok na pasok yung hero na binigay sa kanila sa draft, talagang nagagampanan nila yung tungkulin nila. Lalo na yung Natalia ni Miko and yung Serena ni Miko. Teka, parehong Miko. Basta alam nyo na yun kung sino yung Natalia at Serena sa dalawa. Pag nakuha na nila yung comfort nila, asahan nyo, magpe-perform sila ng abot langit. At number 2, ang lalagay natin sa number 2 ay si Rapidot. Tama, si Rapidot ng Onyx PH. Maganda yung pinakita niyang performance, lalo na yung mga comfort hero niya na napakalupit mag-set, napakalupit pumick off na nagsisync dun sa mga kasama niya sa mid. Kaya ilalagay natin sa number 2 si Rapidot. And at number 1, none other than S9 MVP Light. So si Light ng RSG, nakita nyo naman nung laban namin yung mga out of nowhere na pwestuhan niya na hindi mo alam kung saan manggagaling, kung saan magseset, na nagpanalo sa kanila. Kaya kami nahirapan, kaya naging 2-1 at naging dikit yung laban dahil dun sa mga out of nowhere na set niya. Kaya ilalagay natin si Light sa number 1 sa roamer. Ngayon dumako naman tayo sa mid lane. Ito dito, dikitan din ang labanan. At number 3, ilalagay ko si Yeri Hayes ng NXP. Although hindi okay yung standings nila sa regular season, ay makikita mo naman na consistent naman yung nagiging performance niya pag binigyan mo siya ng mga comfort hero niya like Julian. Talagang nagagamit niya ng maayos, na-maximize niya. And like for example, yung iba niyang hero na scaling ay nagagamit niya rin ng maayos pagdating ng late game. Maaasahan niyo siya pagdating ng late game pag binigay niyo sa kanya yung mga scaling heroes sa mid lane at di niya kayo bibiguin. At number 2 ay nandito pa rin si Aqua Boy. Siyempre, sino ba naman makakalimot sa ating mid laner ng MSC na kung saan, ilan yung death niya, hindi ko maalala, parang isa lang yung overall death niya nung finals sa MSC, di ba? Tapos sobrang taas ng KDA niya. Siguro siya na yung susunod na KDA machine after kay Haji. Yung mga pwestuhan niya, yung mga batuhan niya ng skill ay on point. Number 2 is Aqua. And then number 1 ay si ang ating super rookie na si Super Prince. Yan. Lalo na pag nabigay yung mga signature hero niya, talagang papahirapan kayo, hindi lang sa mid lane, pati sa magkabilang side lane. And nagsisync talaga yung galaw nila ni
Rapidot along with their jungler. That's why I'm putting Super Prince at number 1 dahil sobra siyang magbigay ng space at outplay sa mga kakampi niya. And tumako naman tayo sa EXP lane. For EXP lane, ilalagay ko dito sa number 3 si Cram na siyang dahilan ng unang pagkapanalo nila against Onyx. Naaalala nyo yun, yung sinagwayan niya yung mid. Mahirap yun ha. Ang madali ay sumegway ng side lane, pero yung mid, yun yung pinakamadaling i-defend na lane dahil intersection siya along with top and bot. So, nagawa niyang tapusin ang laro ng pag-segway sa mid. Kakaiba talaga yan. Kaya isa siyang bayani, kaya ilalagay ko siya sa number 3. Number 2, ilalagay natin si Rencio. Although wala siyang mga flashy moves or highlights, pero imagine, siya ay isang veteranong EXP laner. So, anong ibig sabihin nun? Isa siyang magulang. Magulang na player, dinadaan sa edad. Peace lang rin siya. Pero nandun pa rin yung ano niya. Nandun yung basics and fundamentals. Kaya, quality EXP laner pa din siya. And number 1, I see Makunats. Ayan. Kung meron man kayong kakainisang EXP laner, yan ay dahil sa pagkakat sa base, yung aasawahin ka, yung basta yan, alam nyo na yung pagiging Makunats, yung backlane, talagang titirahin nyo yung backlane, tapos magkakat sa base, yung mga nakakainis na gawain na gano'n na pag nag-react kayo, yari kayo. Kaya ilalagay natin sa number 1 si Nats na Makunats. And sa Gold Laner, ito, favorite ng lahat, Gold Laner. Gold Laner, parang dalawa din dito eh. Kasi parang maganda yung performance ni Eman at ni Kosei. Pareho silang magandang performance kahit nagpapalitan sila. Parang kahit sino ilagay mo sa dalawa, pareho lang na magpe-perform. Kaya nag-i-stand out naman sila among other Gold Laners dahil sa farming potential nila na mabilis mag-farm. And then, mahaasahan sa mga crucial moment, lalo na pag nahawakan nila yung Beatrix na mga boy shotgun, kung ika nga. Mga Filipino shotgunners. And then at number 2, ilalagay natin si Kera. So, syempre, si Filipino Savage, di yan mawawala sa ating top 3 sa Gold Laner. So, bakit siya ang number 2? Nandun pa rin naman yung angas na ma-outplay ka pagdating sa one-on-one, especially nung gumamit siya ng 1-1. Pero, somehow, may makikitaan mo pa rin siya ng mga weaknesses na hindi naman ganun ka-glaring. Nasakto lang na kahit sinong Gold Laner naman ay na-experience ang ganong error. And at number 1, I see none other than Net. Siguro naman mag-a-agree kayo kung anong ginawa ni Net sa amin, di ba? Tinapos niya kami, yung Bruno niya. And bakit ko siya nilagay sa number 1? Dahil meron siyang sariling shot call, meron siyang sariling galaw. Kung mapapanood nyo dun sa pinost ng Onyx PH na kung sino yung nag-shot call na sesegwayan niya na lang yung top namin. So, siya yun. And ginamit niya yung mga kakampi niya para guluhin nyo yan. Huwag niyong pauwiin, tatapusin ko. Something like that. So, siya lang ang bukod tayong gumawa ng play at kayang mag-farm at mang-outplay at dahil doon, ilalagay natin siya sa number 1 as Gold Laner. And then, dumako naman tayo sa jungler. Isa pa sa favorite ng lahat. Jungler. Number 3 will be Carl TZ. Tama ba? Ayan, tama. Carl TZ. Nandun pa din yung aggressiveness ni Carl TZ, although nawala na yung mga assassin heroes niya na kasi nung kalaban namin sila, open lahat ng assassin. Pero mas pinili niya yung mga aggressive na fighter na hero. So, it seems like pa-transition na siya sa panibagong Carl TZ 2.0 na kung saan aggressive pa din kahit di na assassin. Nandun pa din yung pagka-Carl tusok niya somehow. And at number 2, ang tagapagmana ng tusok ay si Kyle TZ. Pinakitaan niya tayo ng Lancelot and then yung mga Pakito. Although, gusto ko din sana siyang ilagay sa number 1, pero mamaya siguro, bigay ko yung explanation. Pinag-iisipan ko kung siya yung number 1, pero nilagay ko siya sa number 2 dahil, yun nga, yung killer instinct niya, one-dimensional jungler na kung saan killer siya, na sabihin natin meron pang isa na kayang mag-transition sa isang killer/objectives na role. While si Kyle TZ, ang specialty niya ay ang pagpatay. That's why I'm putting him at number 2 dahil siya na ang tagapagmana ng tusok.
Ang lupit ng sagot niya. Pag napanood niyo yung highlights, grabe yun. And then at number 1 is Demon Kite. So bakit si Demon Kite? Pinag-isipan ko tong 1 and 2 kung sino ilalagay ko sa 1. Sumagi sa isip ko na pwedeng si Cartesi ang 1. Pero ang naging tiebreaker kasi kay Demon Kite, kaya niyang maging objective type na jungler. Like, kaya niyang gamitin yung mga Balmond and other fighters like that. While kaya niya ding maging killing machine. Kaya niyang gumamit ng Fanny, kaya niya gumamit ng ibang assassin heroes or Pakito, something like that. At dahil doon, dahil 2-dimension jungler siya, kaya ilalagay ko siya sa number 1. Iyon ang advantage niya kay Kyle TZ. So, yun lang siguro. Comment down below kung meron kayong kanya-kanyang rankings bawat role. And syempre, be respectful na lang sa other persons na magko-comment dahil may kanya-kanya tayong opinion. Maaaring yung number 1 player nyo ay hindi number 1 player ng iba. At maaaring hindi kayo sang-ayon sa opinion ng iba. So, just be respectful na lang sa comment section. Maaaring mag-agree kayo, maaaring hindi. Pero, i-enjoy lang natin yung buhay. Huwag tayong paka-stress sa mga bagay-bagay, okay? Yun lang. Maraming salamat and Mamba out.